Patuloy ang monitoring na pagpapatupad po ng mga regulasyon at pamantayan ng tanggapan ng Department of Trade and Industry Region 1 sa mga pamilihan. Dalawang araw ang isinagawang regular na monitoring sa mga enforcement ng mga enforcement monitoring team ng DTI upang matiyak na sumusunod ang mga may-ari at management sa fair trade laws at mga pamantayan. Kamakailan na rin ay isinagawa din ang monitoring ng tanggapan sa mga establisyimento sa mga probinsya sa Rehiyon para sa pagtitiyak na sumusunod ang mga ito sa suggested retail price o yung SRP. Ang naturang inisyatibo ay bahagi ng regular na aktibidad ng ahensya na isinasagawa upang tiyakin ang karapatan ng mga konsyumer ay napoprotektahan at ang pagsunod ng mga nagnenegosyo sa nararapat na mga alituntunin. IFM News. IFM News. IFM News.